Pinresent nila sa court, sinira yung gusto nilang i-establish, and then right now, parang mukhang hindi rin competent enough yung witness na ihaharap ng lawsuit. Paano ito makaka-affect sa part na mag-defense? Sa amin naman, it doesn't affect us negatively, especially negatively, kasi hindi na-affect yung defense namin. Bigyan nyo kami ng pagkakataon, kami pa rin ay represent ng aming defense kung natapos yung prosecution. Pero siguro, ang napapakita nito, may mga certain theories sila, mga bagay na gusto sana nilang patunayan, katulad ng ito na sinasabi nilang hindi legitimate o fictitious lang yung utang. Pero ang napatunayan ay yung fact na merong nag-exist na BGEI at hindi ito dissolved, na na-revoke lamang yung license na to. At in the meantime, from the time na nagpautang hanggang nabayaran, meron pang buhay pa yung korporasyon at pwede pa itong mag-engage in mga business activities such as issuing mga utang and loans. Kaya ibang matter yan dun sa impeachment. Kahit sabihin mo revoke at pwede sila mag-subject to fines and penalties, ibang issue yan from the fact na pwede pa rin talaga magpautang yung korporasyon. Kung sa ginagawa ko yung resolution, na hindi syempre may gusto silang i-establish dyan na yung argument sila gusto nilang i-establish. Pero dun sa mga hinaharap nilang witnesses sa konti, ano ba yung nagiging, ano ba yung resulta? Your observation is as good as mine. Siyempre, ito yung nakikita natin so far. Yung katulad kahapon, parang yung theory nila na gusto ipakita ay na merong anomalya doon sa 40% discount. Pero lumabas yung katotohanan na legitimate naman pala. May reason doon sa reduction ng presyo ng Velano unit. At ngayon naman, parang gusto nila ipakita na walang nag-i-exist na korporasyon na pwedeng magpautang doon sa mag-asawang Corona. At ang lumabas naman ng katotohanan ay nandiyan ang korporasyon na nag-i-exist siya at hindi pa ito dissolved, kaya nakapagpautang siya doon sa mag-asawang Corona. Sa release mo doon sa mga dun sa mga sa quality or dun sa mga witnesses na pinipresent? Siguro mahirap maghusga. Tingnan natin kung ano yung makukuha nila doon sa mga testigong ipalabasan nila so far. Kasi syempre ito yung strategy nila. Ayaw naman natin questionin bakit ito yung mga nangyayari. Siguro bigyan natin sila pagkakataon na makita kung bakit ito yung nangyayari for the past 2 days. Okay, nag-mention ko kanina na dapat magbayad ng fine in order for the corporation to pay. Nagbayad po ba yung Baseque Idote ng fine under the revocation? No, you're saying kasi, no. This is different. Yung fine, hindi yan kailangan to pay. What I'm saying is, if in spite of a revocation of a license, you continue to do business activities, you can be subject to fines and penalties. But like any other fines and penalties, there has to be notice that you're going to be fined and penalized. So it's not automatic. So if the SEC does not exercise the right to impose fines and penalties, then it doesn't happen. It's not a pre-requirement for a loan. And how much is total liquidation? No. Hindi namin alam because hindi pa naman na-liquidate yung kumpanya eh. Na-revoke lang yung license nila. They didn't go into dissolution and they had until 2010 to file a petition for revival of the corporation.